sa gabit araw. Ikaw ang Mamaya ka sa akin. Charot! Banal na aso! Santong kabayo! Ay, again, as we all grow older, meron talaga mga pagkakataon. Sabi ko pa, paanong theme song mo? Ay, theme song niya nga. Ayun ba? Ayun ba? O, sa akin, Bakit ko alam? sampulan mo nga ako, Robin. Oh. Bakit may video? Ayan naman si Jules. ang damdamin para lang Ay, grabe lang. sa'yo. Ano kaya yun? Kahit kailan may hindi mababago. Ah, Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabit araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Aking puso'y tunay ka, nag-iisa. ang cute niya naman! Kalain mo. Pasok! Kung mga OJT natin ha, plus 100 hours. Everybody! Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabit araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Oh, yeah! Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso'y tunay ka, nag-iisa. Happy Ang sweet anniversary! naman. Thank At you. syempre, hindi lang yan. Asan na yung na-scam? Ang na-scam na bag. Yan. Ang ganda ng design, di ba? So, Ang daming meaning nito. Yes. Oo, ang daming meaning nito sa aming mag-asawa. Oh, ano ba yan? Daddy naman eh. Oh my gosh, ang gan. Alam mo to, Ruby. I'm so makipot. Ang sikip-sikip ko today. kaya kinausap ko si Thank Carl you. and the rest of the guys. Thank you, guys! Good Thank you, job! everyone. Sumakses kayo kasi hindi ko sure kung alam niyo yung kantang yan. Thank you, Jeg. And to Daddy Ren, thank you so much. Mamaya ka sa akin. Charot! Ikaw ang Thank Napakilig you. namin din kayo. Lumagpas sana sa screen ninyo yung kilig. Correct. Ayan. Grabe, 15 years na kami. Tagal na namin. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.